destination of this train is Center Point. The next station is World Trade Center. المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي. The next station is World Trade Center. الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي ماكس. The final destination of this train is Center Point. The next station is Max. المحطة القادمة هي Max. The next station is Max. But Julie, that you need to call memo. But in actual sense, because the mother of 14, 11. الأبواب تغلق. Doors closing. So let's hope for the best. Rest medical. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي بنك أنظر التجاري. The final destination of this train is Center Point. The next station is ADCB. المحطة القادمة هي The next station is ADCB.
anatuonyesha penye alipata John. Na anasema John ndio mingi hadi hospitali. Imagine and do you know Attention please. The train to Centre Point. Will depart from platform 1. ilikuwa sisi kuna tofauti الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي برجمان، وهي محطة انتقالية بين خطي الأحمر والأخضر لمترو دبي. The final destination of this train is Center Point. The next station is Bergman. This is interchange station between Dubai Metro Red and Green lines. برجمان، وهي محطة انتقالية بين خطي الأحمر والأخضر لمترو دبي. The next station is
Hello po. Kamusta lang po. Mag-explain lang po ako kung ano po yung live stream na to. Kanina po kasi tinatry ko itong screencast. Kaso di siya naka-screencast. So, ginawa ko na lang ito. Nag-live, tapos naka-unmute habang nagbibiyahe sa train. Tapos po, nag-adjust na lang po ako ng background, which is using green screen. Green screen na parang setting dito sa YouTube na live stream. Kaya po, ayan po yung background natin. Diba? Cute! So, in essence, remembering them pa rin po. Kahit nandito tayo, nakahiwalay sa kanila. Tapos, ito po, connect tayo ng other phone. Luma, basag-basag ang salamin. Nagagamit pa rin po yung isang phone. I-like ko lang po to prove na gumagana po itong live streaming natin. Ayun. Pa-function nga po siya. Ayan, mag-comment po tayo. Ay, hindi ako makakomment. Wala. Like ko na lang po. Ayun, pwede na. Yalla, habibi. Makaka-comment na tayo. Ayan po, 3 puso. Thanks! Ayan, salamat po sa mga nanonood. Tambay lang po tayo sa clip. Gagamit po ako ng leaf. Ayan. Naglilinis pa po yung cleaner. Nililinis niya yung labas ng leaf. Mamaya na po ako aakyat. Kasi po malakas yung signal dito. Sayang po yung postpaid na package ng ginagamit po nating network. I-avail na po natin, diba? Para sulit-sulit talaga. Sulit-sulit talaga yung servisyo nila. Sulit-sulit yung servisyo nila. Your attention, please. Passengers are advised not to leave their baggage unattended at any time. Nagbe-breathing exercise po ako. Duro na sobrahan po ako sa isda. Isda. Ayan, may bahay po. No copyright infringement intended po. Please hold the handrail when using the escalators. Comment po tayo. Ay, hindi makakomment yung isang account. Hindi ko po alam kung bakit. Depende po ata sa account kung makaka-comment agad o hindi. Tulog po tayo pagdating. Nililipat ko pala yung kanin. Yung kanin ko sa lalagyan.
kasi baka masira kung di ko nilagay sa rep. Brown rice po. Kulay brown na rice. Kasi pula daw yun. Sabi ng iba. So, next time, i-vlog ko din po yung rice. Para po, dagdag kaalaman at mabago tayo. Mabago! Sabi ito po kasi, pag dumadagdag yung kaalaman natin sa isang bagay, dapat nababago tayo. Ibig sabihin, nag-improve po tayo. Yun po yung ibig ko pong sabihin. Okay po, kasi po, baka akala ng iba, nagsasalita tayo, offensive agad. Hindi ko po alam kung bakit ganun po yung ibang tao. Ganun yung perception nila minsan sa tono ba ng boses ko? Kaya, matututunan ko din po na magsalita ng naaayon sa pagkaintindi ng taong kinakausap. Lalo na po, syempre, kung bata at teacher ka. So, dapat iba rin po yung approach sa bata. Sige po, thanks for watching. Oh, yung music notes. Tapos, ibabalik po kay All Naturals. Kasi po, tayo po ay naniniwala sa human nature, but we also like the new nature spiritually. Ay, may ganon. May ganon. Ganun po, walking na tayo. Mamawala din po yung wifi natin. Very soon. Dami ko sana papadaan ng video. Yeah, para sa akin may kwenta. Kasi po sa ibang tao lang kwenta. Dun po tayo sa mga taong may kwenta yung vlog natin. Kung wala, okay lang. Kanya-kanya tayo. Hindi po, ako naman, okay na ka dito. Wala po kung isang phone. Ayun. Salon. Oo. Salon. Gagawin ko moderator. Starter lang. Tingin lang po tayo dito sa Columbus Shield. Wow, parang nag-update na naman sila ng bago. Oh. Wait. Tanggalin natin yung green screen. Ala. Ayan, baliktarin ko na lang. Para makita ninyo. Oops. Ayan. Ay. Dapat tatanggalin ng green screen. Sige na, tanggalin muna natin para makita nyo. Ayan! Feeling ko, hindi ko makukuha. Ang gusto ko dito, kaya pass muna po. Cute sana nito. Cute. Cute din. Oo, ayun. Maganda yun ah. Ayun, pwede siguro makuha yun. Parang isda ba yun? Ano natin? Isda ba yun? Yun yung maliit. Kung kakasya sa doon. Ano ba yun? Ibon? Tapos, itong aso. Hindi. Itong bear.
si Bear. Baka nakaipit si Bear. Ito. Parang nakaipit din si itong lion na may blue mane. Itong kabaliktad na tiger. Cute. Ayun! Angry bird na puti. Asa kaya siya? Magaan kaya siya pag klino? Oo, naalala ko yan. Maganda yun yung... Ayan, hello! Yung angry bird na white. Mabilis yun. Angry bird black na white. Tapos ito, feeling ko itong may orange. Sasama siya. Ganda. Ang makulong. Hindi ko may nakakuha na kanina. Angry bird ba tayo? Angry bird na white. Try po kayo. Mano na lang. Walang maganda eh. Wala masyado. Pero potential. May mga potential. Tingnan ko kung meron akong coins. Ala! Addiction na to. Addiction na to, guys. Welcome. Please wait. Ikaw, te, may nanap ka? Gusto ko yung angry bird na white. Laban ko na lang. Magapa. Gusto mo? Ha? Sila muna. Go, go. Okay. Ay, sorry, brother. Yung angry bird na white. नहीं आ जाएगी आ जाएगी ब्लैक वाला Pa kung kukuha sila o hindi. Papatuloy ba natin? Uuwi na tayo. Ay! Ayan na. वो देख आ गया CDC. आ जाएगा वो हल्का है वो झटका से वो गलत कर थोड़ा पीछे Disclaimer po, mga nakukuha, mga bases. Yes! Good job! वाला था ना आ जाएगी ये You have coins? You want to play? I will. The white na? Yeah, it will come. Yes, I will try. मेरा वीडियो अच्छा है Kaso walang magbibidyo sa akin. Habang kinukuha ko. Okay lang. I can video myself. Kaya ba natin? Try lang. No. Ayun. Okay. Let's go! Yeah. Oh no! Why? Something nag-bump. Something bumped to it. I'll try again. It's alright. Last one. Just for the sake of mastering. Guys. It's heavy. It's heavy. Okay, failure for now. It's okay. It's heavy. If I've chosen the lighter one, I can get it. It's alright, guys. It's not all the time that we lose.
So it means it's heavy, but it can go. It's sliding. Sliding. Balik na po tayo sa green screen. Ay, nawala. Nawala yung pinili ko kanina. Ay, mapupuyat na naman tayo. Ang dami po nating lilinisin eh. Yan. Maglilinis po tayo ng cellphone. Mga nakapost. Tingin-tingin lang. Very small dito. Small ones. Ang dami po natin i-release. Papagod mo lang po ako. Pero, Miming! Hello! Ay, the Miming is so... Miming! The Miming is miminging. Hi! Hi! Diyan ka lang para makita kita. Uy! Miming yan. Ay, Miming. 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 Uy. Hi. Hi. Saan? Wala, ayaw niya. Bye! Green screen po ulit tayo. Wala, pinili ko na naman. Kasi ang layo nung ang layo ng background na gusto ko. Siyempre, intentional mo siyang pupuntahan para lang malaki ulit yung background. Yan po ang ating background. Si Brandis na dinudumog dahil nagkaroon ng social media influencer. Nadaanan kaya? Ay! Ang gitna. Titingin lang ako ng talo ako. Kasi hagi-wagi na sa gitna. Yan guys, pakita ko sa'yo. Kitty kitty. O diba? Cute cute. Ayan. Get. Ayan ba? Kung yung Wonder ko ginamit ko na lang dun sa isang mali. Siguro nakuha ko. Pero at least nalaman ko na yung Angry Bird na color white mabigat siya. Kung sino ang makakuha na, hindi congrats. Meron po tayong 10 na lalabhan. Meron pa yung isang malaki. Medyo medium lang pala. Nalalabhan sa mga 11 pong stop toys. Papadala. Dagdag pa yan dun sa isang full bag ng mga stuffed toys. Yeah!
po, ano lang naman, 1 dirham po para makuha ang isang stuffed toy. Minsan 2. Lugi na yun pag 3. 3 coins makuha mo yung stuffed toy. Pero wala kang minsan makuhang stuffed toy na katulad ng ibang nasa claw machine. Kung bibilin mo online, is mahal. Kahit brand new yun, ang mahal naman. Kasi ito, may skill ka nang natutunan. Labhan mo lang din. Pag nakuha mo na, patuyuin, may matutuwa ng bata. Pati ako. Yung child at heart ko ba? Kapag iftar na yung mga Muslim, naman may mag-alok sa akin. Ay, magbigay ng malaking hadiah. Ramadan kasi dito. Nag-observe siya ng ibang tao. Ito naman ulit natin yung background. Wait lang po. Ano yan? Ha? Ayan. Sumatcha. Sumitin. Yan. Ito. Okay, let's go. Tissue na galing sa CR. Pakatapos natin gamitin pang pulis ng kamay. Thank you po for watching. Bye. Kumusta po, Mage, yung nadulas? Grabe siya, hindi siya makagalaw.